Sawa ka na ba sa karaniwang ulam? Ngayon, lulutuin natin ang isang classic Filipino favorite na siguradong mapapa-extra rice kayo. Tara, luto tayo ng adobong pusit. Simulan natin sa paglilinis ng mabuti sa ating squid. Siguraduhing matanggal ang matigas na shell sa loob. Maaari nyo rin itong hiwain sa maliliit na piraso o ring shapes depende sa inyong gusto. Sa isang mainit na kawali, maglagay tayo ng sapat na cooking oil. Unahin nating igisa ang ating garlic. Hayaan lang natin itong maging golden brown para lumabas ang bango. Isunod na natin ang onion. Lutuin ito hanggang sa maging translucent o malambot na. Para sa dagdag na asim at kulay, ihalo na rin natin ang mga hiniwang tomatoes. Pisain ng bahagya para lumabas ang katas. Ngayon, ilagay na natin ang ating malinis na squid. I-mix lang natin ito ng mabuti para manuot ang sarap ng ating ginisa. Pakuluan lang natin ito ng saglit. Tandaan, mabilis lang dapat para hindi maging makunat ang pusit. Para sa alat at dark color, magbuhos na tayo ng soy sauce. At syempre, ang hindi mawawala sa adobo, ang vinegar. Huwag muna itong hahaluin agad para hindi maging hilaw ang asim. Lutuin natin ito sa loob ng 3 hanggang 5 minuto hanggang sa mag-blend ang lahat ng flavors. Kayo ba? Bukod sa adobo, ano pang favorite niyong luto sa pusit? Comment nyo naman sa ibaba. Maglagay tayo ng pepper para sa kaunting anghang at aroma. Magdagdag din tayo ng salt ayon sa inyong panlasa. Para balanse ang alat at asim, maglagay tayo ng pakonti-konting sugar. Haluin nating mabuti para siguradong pantay ang timpla at manuot ang bawat lasa sa ating pusit. Para sa finishing touch, ilagay na natin ang chili at spring onions. Dagdag anghang at ganda sa ating presentation. At ayan na, ang ating malinamnam at dambuhalang sarap na adobong pusit. Ready to serve na. Sana ay nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang tipid at masarap na luto dito lang sa CMT Kitchen. Hanggang sa susunod, happy cooking!